Hello guys, ako nasad na yung naginusarang iti makabakang Bisayang Baki Alfie Rain. O kaninga video is a room tour sa usa sa tulo ka condo units nga ako nastehan nga to sa BGC. So, tara! Intro please! So, welcome to the room tour. JIMMAH. So let's start with this pultahan. Natay pultahan guys. Dahil sa kayo mag-tour, mag-room ka ulit pultahan, di ba? So, let's see. Kung saan siya magmano siya sa mga power switch. So, di na ay kana. Of course, refrigerator. Ito i-check kung sa sa ref sa usa ka Bisayang Baki. Oh boy! So right now, mura na siya ang palit. Ang pinaka-brato nga pan diri no. Tag 36 pesos. Actually, taga-Balaka. Kamakadelivery. Then, of course, water. Then, kasi siya salin na ako ang corned beef. Ako na lang siya giniton. Then, of course, oatmeals, gatas. So, complementary, kung ano siya, complementary fruit gikan sa host. Then, corned beef, cheese, water. O, kani guys, sa mga nakailan ako, favorite kanin ako. So, magbutang ko na please. This is ako everyday imnon. Then, ako. So, mara na siya. Wala may soda o ban, so na lang yung nakanahon. Then, sa ubos na freezer. Funny kaya pag abot na ko, usa sa mga dimension sa katong caretaker na siya kana. Oh, so ang ref na ako na nakidaghan kaayong ice. And, literally daghan kay siyang ice cubes and ice tubes. Ano kung ano? Dili bang ko hili kong ice tubes unless kung magtagay siguro. So kung sa may magtagay sa ako dira na diri wala. Moving on to pag sa ref kay ang ababol sa ref na siya mga file kitchen cabinets diha. Ang sa tanipi. Kani siya permit siya musimang sa akong vlog ay. So kana siya balikon ako kana siya. Na siya yung mga kitchen cabinets. Of course, gamit like baso, plato, bowls, wine glass, para social. Then what else? Kanya siya, kung ano siya, kanang, sabi siya, mga, utensils lang. Utensils, anyways, mga utensils lang siya. Karoon po kabantay mo, sa din na. Naligin na siya, saan na siya? Siya ka ng murag ventilation? Anyways. Pas di mo makikita. Then, of course, baso. Then, electric kettle. Gamit din na ako, grabe. Then, microwave oven. Coffee maker, nga walay coffee. Then, outlets. Kaya siya, outlets. Then, cherubels. Let's move on. Of course, dili makompleto ako sa karoon kung walay CR. Oh boy! So, ako obligat. Ako i-visit na akong CR. So, right now, sorry, medyo na-agree something sa akong CR kaya naglaba ko ron. So, money siya ang CR. O, di ba? Bongga! Then, swerte mo sa CR, dito ako kaayo nga samin. Every time makakita kong samin, ako siya nag-check if kuan ba siya, if two-way mirror. Kanang two-way mirror mo na siyang makita sa mong self, but on the other side, pwedeng makita sa imuha. Kanang ba na sa PBB house ni Kuya, di ba? Cameraman loyo sa mga kuan sa amin. So, kanang siya mo na two-way mirror. So, every time check in ko mga rooms and hotels or even dressing room, mag-check ko if two-way mirror ba. So, only to find out, imo ko na i-ana imong kuan, imong finger. So, kung imo ko nang kuha mong finger, i-point, hikap pidi mo, ayan agad mo sa samin. If na siya gap between your finger and the reflection, magpasabot na one-way mirror na siya. Karon kung wala siya naka-gap, two-way mirror na siya, posibleng nahilang tao nga pwede makakita naman the other side, so which is scary, especially sa mga dressing room, yung ginang i-check. Especially kung gani nga room nga ay nasa wall ang mirror. So, dapat i-check na dito kabaw, diba? Kasi nag-gap na ito sa luyo. Anyhow, dashcan, lababo, then, of course, ang mong throne, then, flash.
Sige, specific term, ano yung basta din toilet papers, ang shower is na siya kanang curtain, heater. So now, after sa CR, let's move on to the main part sa room, ang bedroom. Na ang kinatibukan sa bedroom, kana, oh. Kana. So, ato i-check ha, so na-shake ng closet nga na itulo ka book door. Karon andiri mo ni siya katong itambahin ganiha ang ilang sala. So kani siya. Ato gini tagsaon kay usahay labi at mo patong aning lugar di bita ka afford. Ang sa sala is na siya murag coffee table, then of course actually sofa bed man siguro kani. Check lang ako. Aya, sofa bed siya buto. Diri na siya lamp. Actually ganahan kay kunya nga lamp. Pore na ko pasigaw ni kagabi. Ano siya? Oh, di ba? Lakas ng kamayaman. So, na siya lamp nila. Actually, nasa outlet nila. So, kurang i-charge ako mga gamit. Like, may stabilizer, ang kanang power banks, and all. So, mo na siyang overview sa kuan. Tama kaya ang aircon curls. Anyways, wala mo mag-stay nga room. Moro na siya yung pinaka-downside. Isang aircon niya is medyo saba. Karon hilom siya din. Pero si term na adjust siya, kung saba na siya. Ano kung ganahan ng part, guys, kaya siya yung mura, kaning pang-mayaman-mayaman nga curtains. Ako ganahan ani kaya siya. Ako ganahan ani kaya siya nga kaning nasi-shade kanina, nasi-shade na. Oh, di ba? Lakas mo kamayaman. Then, nasa siya kanina, kani siyang curtains. Oh, di ba? Bongga! Okay, kailangan ka mo balik-balik. Oh. Di ba? Ay. Ay. Uy, nagalilong. Buba na siya. Padayon na ta. So, nakita na niyo ang window. By the way, ang view niya ay sa akong window. Pato makita na ra. Mo na siya ang view sa akong window. Mo na siya ang view.